Papa, uy. Nangid na ako kumatuwa sa ulan. Kasi malit na ko ba? Oh, kanasak mo sini. Ay, baka ba? Ay, naman di ay. Tak, murah man kadong. Suman. Matunog lang, si malit na ko. Sige, mayo, uy, udto na. Oh, Ya, ayo ah. oh. Yan na, dagat tayo. Dagat mo eh. Ako mulatan si Ronjik dire mo tumagi mo eskwela kung hanggaton og manghuha og mangga. Chik! Chik! Saman! Anak eskwela! Hindi naman! Huwag og mangga! No? Sika sama ako papa mo! Asa may tamang nga? Ako rin bahala! Ha? Chik! Dito mong ungog mangga! Kaya ko yung bunga! Dikit na di ay! Ako mo! Gilap ka kang sa Jake niya! Oh! Jake! Papay! Sapon, buli ako ni. Uy, yung bataan eh. Karong ka, sapon bataan. Ikaw dito po ano yung umanggan eh. Ito lagi! Isaktan ang stag niya! Patay dito si Kumiron! Patay! Sa iras na ako ni Papa Ram! Siyempre ba, nanguli na ko! Ay, kabulan ako! Igunan lang ako ng duwa si Ma'am, matuway kasi! Lagi! Ay, yung samangkanak nga. Harap mo, sapakan na yun ako na yung dinding. Yung samangkan nga, wala makagat kulbaan. Natay mo na. Wala pa may oras sa ating pamuhi ka nun sa eskwela. Ang iuli naman ka. Dugo mo si Ma'am, matuway kasi! Ay, ay. Ano nga karon? Kung disbinuryahon ang maestra o klase,